Hi everyone! Nagbabalik na naman ang inyong beshi. My name is Dave and welcome sa aking channel, the DIY Beki. So sa mga bago pa lang dito, I make DIY passions and sewing tutorials. So medyo matagal-tagal akong hindi nakapag-upload dahil naging busy ang inyong beshi. Yan. So alam naman natin ngayon guys, maraming kumakalat na sakit. So panatilihin nating malinis ang ating kapaligiran, ang ating katawan. Laging maghugas ng kamay. So ayan, napapansin naman natin, February ngayon, napakalamig. Ayan, hindi dahil February 14, huwag mong isisi sa February 14 yung yung lamig ha, dahil wala kang jowa. Charing lang mga beshi. So for today's video, mga beshi, ang gagawin natin ay DIY jackets. Hindi ka nagagawa ng pattern, so ang kailangan mo lang na pattern is yung t-shirt mo. So magti-trace lang tayo. So panoorin nyo lang at tapusin nyo tong video ko mga beshi at sigurado makakagawa kayo ng sarili nyong jacket. Ayan, nakikita nyo pala sa aking background. Yan. So, yan. Gumawa ko ng swimsuit. Ito yung next video ko. Panoorin nyo lang. Dahil malapit na yung summer. So, napakadali lang din yun. So mga beshi, mag-umpisa na tayong gumawa ng jacket.
pinanood mo ang aking video, yan, sigurado akong makakagawa ka na ng sarili mong jacket. Yan, bago pala ako magtapos guys, maraming salamat, 1,000k na tayo sa aking mga subscribers. Thank you so much. And, yan, may nanalo pala sa papremyo ni Mayora. Yan. So, ang unang nanalo, siya. Yan, para sa 500 peso load. Yan, ayan siya. Sa 300 pesos, ito naman siya. At para naman sa 100 pesos, ito siya. Ayan, para naman sa ating grand prize set. At ang nanalo ay si... Eto naman siya. Sa mga hindi magsasubscribe sa aking channel, yan, mag-subscribe lang kayo dyan. Yan. Pinutin nyo lang yung red na yan. Subscribe. Maraming salamat. Paalam!